Nana, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na tiga kena ina inyo nakarakan ang kanan kalimong salam ka hidupan hiwanan alang wana mga dato na pulad ko mga baya magingaran sa Muslim. Sa gikon mamuri na rinaw na sa kanay di pulilalilang kay dato na si Ayasir Alin aso pamilya o siwa Moria Taonanggi.